Ito yung may-ari, guys. Oh. Hi! Oh, hindi katulad sa iyo. Gumaganon ka. Ganyan. Pag umuwi ako sa bahay. Utang. Bayaran mo! Ang utang mo. Good morning! Good morning, mga love. Good morning, mga ka-everything. Good morning po. Sunday ngayon. And aalis si Tami. And ako, maliligo lang ako. Katatapos lang niyang maligo. Ako naman, maligo. Aalis ako. Magkita kami ni Lloydie. Pero bago niyan, punta muna ako ng Walmart para bibili ng pagkain ng pusa at aso. Kasi walay na walay. So, ano ba yung gagawin ko? Yun, maglinis-linis konti. And then, galing ako sa baba. May trabaho siya. And then, ako din. Dito lang sa bahay. And, yun. Nakakaano kasi I think hindi kami magkita till next week. Next week, this coming weekend. Next weekend. At ito din guys, yun. Ito, dito ko siya nilagay. Dito sana ko siya nilagay. Pero ayaw ni Tami kasi nasa gitna daw. And then, paggabi kasi maglalakad-lakad siya dito. Maano, so dyan ko siya nilagay, look. So, katabi sa ano. Dyan na lang. Para okay naman. And yung Christmas tree, dito ko siya ilagay. I don't know. I think dito ko siya ilagay. Pero andito kasi siya. Baka dito. This side siya ilagay. Kasi meron naman, kasi andito si, si plant. So, I think mas mabuti siya andito. This is an old camera, guys. Look at this camera. It's like a gun. Look. I don't know what year camera is this. Because there is a tape inside. Yes, it's on tape. It's film. Ah, it's a film. Type 8. Oh my god, this is really old. And I keep yung tinatago ko yung mga old cameras. I will display that here in his office or somewhere here one day. Oh, where's my light? What Give me light? that white light. The flashlight? Yeah. Where is your salad hand? In a drawer, I guess. Do you wanna bring the black olives? Okay, alis na si Tami, guys. Alis na siya. Bye, Han. Where are you going? You look out? I'm coming. You have another mask? How many masks do you need? It's not in your pocket everywhere. It's right there. In there. In the middle. And then I will see him. We will see him sa New Rochelle sa isang bahay. Kasi no kissing. Love you, Ann. I see you later. I love you. Bye, guys. Love you too. Okay. He's leaving now, guys. Drive careful, okay? Yeah. I will talk to you later. I will call you when we leave. He left na, guys. Let's have party! He's not here. I'm just joking, ay. My God. Nagmamadali din ako kasi aalis ako. Maliligo ako. Oh, no! Hold on, guys. Ang hirap na ngipin talaga gamitin. Hello, guys. Hold on. May skin na doon kunin natin kasi masakit. Yun, guys. Tapos na tayo naligo. Naglinis sa floor. Palabasin natin ito mga. Kasi maglakad-lakad kami sa tulay mamaya ni Lloydie. So, magdala tayo ng jacket. Pinibing gagamitin ko iti. Ichi na lang, ichi. Ito, para hindi tayo ginawin mamadya. Ang hirap magbra, eh. Nakakaano yung magbra, eh. Anyway. So, ngayon, guys, aalis ako dito, mga 11. Ako, 10:23 na ng umaga. And, nag-defrost ako ng, just in case, kung gusto ni Lloyding mag-stop dito mamaya, lutuin namin ito sa oven, madalian. And then yun, pagkatapos niyan, yun. Yun yung kainin namin. Yun lang kasi wala naman akong anik.
iba-iba pang anik. You know, we're tough, but we're tired. Sana hindi ko makalimutan kung ano yung bilhin ko sa sa Walmart. Kailangan kong bumili ng 2 cortina, curtain rod, and ano pa ba? PP pads, ano pa ba? Basta yun ang meron ako mga bibilhin. Hello guys! Hello guys! Hi guys! Alam nyo, umalis ako sa bahay. So, umalis ako sa bahay. Sabi ko, may nakalimutan ba ako or something? Alam ko nakalimutan ko yung susi ko, pero okay lang kasi makapasok tayo sa garage. Pero nakalimutan ko yung susi ng buong bahay. So sabi ko, okay lang yan. So yung malayo-layo na ako, sabi ko, ano ba ite? Sabi ko, wala akong nadalang nakalimutan ko yung sweater ko. Kasi guys, maginaw-ginaw sa labas, lalo't na maglakad-lakad ka sa may tulay, mahangin, diba, dagat nga, diba, tubig nga. Sabi ko, patay, nakalimutan ko. So bumalik ako. Ang daming tao palagi sa kapitbahay. May yard sale na naman dito. Alam nyo, gusto kong mag yard sale or ibigay yung mga DVD, mga CD, mga DVD or CD, gusto kong ibigay. Kaso alam nyo naman si Tami, pag mag yard sale, nahiya ako mag yard sale. Masaya man bumili ng mga pang yard sale, yard sale, pero kapag ako na yung magbenta, nahihiya ako guys. Hello guys, andito na ako guys. Hintayin ko lang si Lloydie. Si Lloydie, asa na yun? Sabi niya coming na daw siya. Ang sakit ng pimples ko dito at saka meron din ako sa tainga yung pimples ko. So, Nagdala ako nito kasi sabi ko baka mamaya maginaw. Sigurado lang. Dito na si Lloydie. May bangag dito ba? May bangag. dito, dandan tayo, may bangag. Saan bangag? May butas doon. Ah, okay. So, kumusta? Asan si Lloydie guys? Hanapin natin guys. Kasi may kiniklim lang siya na pagkain. So, andito si Lloydie. Alam nyo, si Lloydie pumunta dito 8. Hindi nakalimutan nila itong grocery. So, ngayon, makuha, diba? Nakuha nila. So, wala ka ng ichichiborichi pa. So, sa Pilipinas pa to, wala na. Goodbye, head. Oo, i-record pa nila to. Oo, goodbye. Dito talaga kakaiba. Kahit sira na bread, iuwi mo, ibalik mo pwede. Totoo. Asan ka? Sabihin ko kay Mark. Isisend ko to kay Mark. Anong sasabihin mo? Oh, meron kitang binilihan kita. Doon. Be. Ha? Oh, yun. Gusto mo? Wala nang laman. Ito. As in, promise mo. Pero yung green na yun, yun talaga. Yung biscuits. As in yun talaga? Oo. Pero maliit. Maliit? So bakit kinuha mo malaki? Kasi akala ko, i-account ko ulit. If ever, babayaran ko na lang. Babayaran mo Oo. lang kung ano. Hindi ko naman alam na. Hindi niya, sabi niya wala doon. Pero alam ko, pinakuha niya yun sa akin kasi feeling ko may nakalist doon. Kasi kung walang nakalist, yun. kasi feeling ko may nakalist doon. Kasi tinignan niya sa ano eh. Siguro may naiwan, tapos may nagbigay sa kanila. Ibabalik nila yun sa counter. Tapos if ever na may kukunin mo na lang. Nilagay nila, no? Record, no? Oo. And then kung may mag-claim, Kunin. diba? At least matalino sila. Dito kami ngayon guys sa Filipino store. Dito tayo. Mahilig din kayo? Mahilig sila? Ang favorite niya talaga. Anak mo yung dalawa? Anak
Ethnic Fair yung kabila. Ah, Tiray ko yung ox na bago, yung ox farm corned beef. Kanina Lami ba? masarap. Isang buo. talaga. Inubos, hindi man ako tinarahan. Ito yung may-ari guys, oh. Hi! Nalipo ko gabi, nasa lista. Nalilipong. Ay, ito yung chingaling, oh. Nagya pa may vinegar. Vinegar. Kani may vinegar, singaling vinegar ka na regular. Yan, hinahanap ni Lloyd eh. Yun yung hanap niya. Anyway, ilagay ko lang ito dito yung ano ko ha. Okay ra? Masarap po. Dire ipagilid ako ba? Hindi sa bayo. Ay, ito. Nagustuhan ko to ba? Kuha ko isa. Ito guys, lato. Kuha ko isa niyan. Ano yung nagustuhan mo sinigang sa bayabas? Oh, hala, isda din pala. Ito yung sa isda. Bi, anong sinagol mo, Bi? Ay, pwede shrimp, di ba? Anong sinagol, be? Oh, inilagay mo. Pwede shrimp sinigang, di ba? Yan, sinigang sa bayabas yun, be. Masarap ba? Eto. Ay, ito lang ang ano to, may bato sila. Mhm. Ay, may pampano, be. May pampano sila, guys. Look, ang laki. Then, ano to ang klase isda na to? Galunggong. Kakaiba yung packaging nito, oh. Hi guys. Okay, dito kami sa Asian store. Tapos na kaming bumili ng ano, mga kailangan naming bilhin. And then ngayon, nagutom ako. So bumili ako ng chippy. And then ngayon, si Lloyd bumalik doon kasi gustong umihi. So yun, umihi siya. Kain lang tayo ng chippy. Nagutom ako guys, kasi wala pala akong lunch. It's already 1:30. 1:40. Doon kain tayo ng chippy. Sarap ng chippy. Gutom kasi. Daming tao dito guys. Daming tao, grabe, kalukiks. Mas yung yung pinuntahan namin ni Mira guys, marami ding tao doon, as in ang dami talaga. Masasya ka. Grabe, dikit-dikit, ganon-ganon yung mga tao doon. Guys. May mga ano dito. Apple. Wala nang mga laman yung apple. Alam, marami pang pumpkin. Ang dami, be. Dami pa nila, oh. Ang saya, daming pumpkin doon. Grabe. Parang dinagdagan pa nila. Dami. Hindi nyo makikita, guys, eh. Ang cute ng Velcrota. Ang daming tao. Binta din yan, oh. Oo. Nahihilo ako, bit. Sa daming tao. Kaya nga eh. Doon tayo. Ito. Oo, hindi mo namin tao. Nakakairita na rin para po sobrang daming tao. Uwi na kami, guys. Ang daming tao dito. Grabe. Hindi ako nagising yung matagal, mahaba-haba. Mahaba. Bibili sana si Lloyd ng ano. Bibili sana siya ng ano, apple pie. Oo. Kaso, ang taas ng linya doon. So, kaya uwi. Something wrong? Kasi ako pumasok pa ganyan karaming tao. Ang dami. Naglinya-linya talaga. At saka, yung pumpkin sa likuran ko, ang dami. Si Lloyd, diba? Meron kami mga picture, guys. Hindi naman pumpkin itong suot ko. Hindi katulad sa iyo. Hindi yung... Suot ko talaga nung first time pumunta dito. Sabi ni Mark, you look like pumpkin. Pumunta si Lloyd dito, yung sinina niya parang pumpkin. Suot-suot ko. Halos kalahati ng katawan ko pumpkin. Uwi na kami. Ay, yung pinuntahan namin, yung tulay, guys. Hindi pala kami natuloy dahil ang dami. Wala kaming mapaparkingan. So, yun. Uwi na lang. Tignan talaga. Biglang may Pilipino. May Pilipino ba? Kapag may Pilipino, ganun. Uy. Pilipino, di ba? Daming Pinoy dito, guys, pala.
So anyway, so hindi kami natuloy doon. So ano na lang Thursday or Friday. Yun na lang yung gagawin namin. Ginaw, be. Ganyan yan, be. Be, kapag maliligo ka sa probinsya, di ba? Maginaw. Kapag maganon ka, di ba, tabo? Gumaganon ka. Ganyan. Pag umuwi ako sa bahay sa probinsya kila mama, Oo. lagi si mama, alam na ni mama, lagi siya mag-iinit ng tubig. Para ilagay. Oo. Mag-iinit ng tubig. Kita! Ganyan, be. Ganyan din ako noon. Alam mo anong ginawa ko, be? Okay, guys. So, ano yan? Andito na kami sa bahay, guys. So, nag-ano lang ako, magbe-bake ng, tawag nito, yun siya, basta yun. And then, nagluluto na. Okay lang sa'yo, be, walang ulam, walang ano, be, gulay. Ito yung mga binili ko sa Asian store. Bumili ako ng chippy. And then, of course, ang dami ko ng bread, guys. Ang dami kong croissant sa freezer. And then, ito ding Hawaiian. And then, itong pinaka-paborito ko din. Pinoy. Spanish. Pati natawag nila itong Spanish. Spanish bread. Spanish bread, guys. Pasensya na, Lloyd, ah. Ito yung binili ko, guys. Meron pa akong isa nito. Maganda kasi ito, pag maginaw na. Yun, at saka lagyan ng itlog. Kapag, na-try mo na? Oo. Lagyan ng itlog, masarap. Tapos ang gusto ko sa inyo kasi nung sa Pilipinas ako, babe, di ba luto ako niyan? Pag walang pangmadalian. luto Pangmadalian. tapos Tuyo. Tuyo, oo, at saka konting rice. Ay, sarap. Ay, sus, ginoo ko. Magpunta ka dito kapag Tapos may maginaw. sabaw, diba? Mag-ano tayo ng tuyo. Yung may tuyo tapos may ganyan. Oo. Tapos may, ano siya, may itlog. Itlog. Sarap, no? Sarap. Lasang Lloydie. Sarap. Ito, guys, century tuna. And then also, ito, pang tinola. Sinigang, and then tinola. Hala, isa lang yung nakuha ko. Isa-isa lang. At saka bumili ako nito ulit. At itong binili mo kalamansi, nilalagay mo ng itlog. Itlog, masarap, be. At saka onion, lagyan ng onion. Okay. Masarap. And then ito, trigo. And then bumili ako nito kasi konti na lang yun. Ito, be, na-try mo na. Gusto mo i-try natin? Gusto mo kakain? Pwede naman ako mag-try niyan. Hindi ko pa siya na-try. Ang na-try ko lang niya yung fresh talaga sa Pilipinas. Lasa talagang patulad sa Pilipinas. Hugasan mo lang siya talaga, be. Kailangan mo gasan. Hugasan. Tapos lumalaki siya, di ba? Lumalaki. Hugasan mo siya kasi yung amoy dagat talaga. So, itry natin ito. So, kailangan kong mag-cut ng onion. Just, ano inumin mo? Tubig. Oo, may ano. Okay. Yung dalawa, tahimik eh. Pakainin natin si Lloyd din ito lato. Ang sabi nila, mga Tagalog daw, hindi daw kumakain ito. Bakit? Wala sa inyo? Meron yung sa ano yan, pero hindi kasi, paano ba yung sabihin na, marami yan sa Quezon, ilang lahat ng, Sa market marami. Hindi lang siguro kami nasanay na kumain. kumain. Alam mo, maganda ito sa yung mga seaweeds. Lalo pag may glitter ka. Oo nga daw pa, amoy na bibuksan ko. Maamo. Ang pangit ng amoy. Huwag mong amuyin. Ang pangit na, ayaw mong kakain kapag amuyin mo. Okay, sige. So, hugasan ko lang siya ng hugasan na maginaw na tubig. Magsutas ako nito. Oo, ganyan din ako. Si Lloyd sa akin at hindi ko naman isa-isahin yun. Nakita naman yun si Lloyd sa mga Guys. vlog niya. Ano po ba ang Tato. pinakamahirap sa pagiging I don't know kung magustuhan ni Lloydie. Napakahirap kung yung anak mo Mukbang is tayo. na pa sa'yo. Pag naging nanay Ang kinamay ko, be. Siyempre, Okay lang. yung anak mo, kung sino man sila or ano, bili ng make-up mo. mga kasama yung tumira? Yan mo sa vinegar, be, ha? Para Yung masarap. mga anak ko, kami lahat, pamilya, dito kami titira.
Si bye-bye na. Bye! Okay, alis na kami. Kikay daw siya, guys. Ano yung kikay, be? Sa Tagalog, be. Ano ba yung kikay? Yung kikay is parang maarte. Maarte ba yun? Ay, hindi, uy. Nakalimutan ko yung car key. Nalukak. Ay, naku, buhay. Tika, Lloyd, ha? Andin ang ginaw-ginaw na ng panahon. Lukang pang maganda yung bata. Ay, Yasmin Corday! Ha? Yasmin. Anak ni Yasmin. Atik, sure ka? Wait na, oh. Ikaw, may baka kakaiba. Kakaiba din yung ano mo. Buti nga marunong na magtagalog eh. Tango. Mayaman naman to. Ang tatay nito, ang asawa ni Yasmin. Ano yun eh? Piloto eh. Ah, mayaman dahil. Utang. Bayaran mo. Ang utang mo. Ay, may Hello guys, aalis na siya. Iiwan na tayo na naman. Bye vlog. Nakakamiss kasi nagtatrabaho. Bye, Roxy. Bye, Misty. Sila talaga. Sila talaga. Kasi pangalan mo yun, di ba? Ang dami na lang. Bye. Bye, babe. Thank Wait, you. okay ka lang? Yep, kaya ko yan. Teka. Okay. Uy, baka gusto mong anuhin kita? Kargahin kita. Magagaan lang naman siya. So, yun. Okay. Yung ano, donut ni Marcos. Kaya mo siya. Diba? Meron kang yawi doon? Yep. Okay. Nakakuha talaga yung sa Walmart. Nakakuha talaga. Wala akong music. Anyway guys, it's 5 o'clock na guys. Kailangan ko lang mag ano. Uh, 5 o'clock na. Umuwi and then mag-edit and then gagawa ng thumbnail. And then yun yung gagawin natin. Oh, naku Lord. Anyway guys, kita-kits na lang tayo sa bahay and then yun. And ila ko lang tong sasakyan to make sure na walang mag-open. Yun. I will see you home. Nagtataka ako, bakit walang sound itong sasakyan ko? So, kakarating ko lang. Eat your din Misty. And, kakarating ko lang. And then, ngayon, tumawag si Tami. As in, pagdating ko talaga, tumawag agad. And then, ang sabi niya is, wala siya, supposedly, wala siyang trabaho Tuesday. So, ngayon, ang sabi niya, may trabaho, nag-add sila Tuesday. So, ngayon, sabi ko, pupunta ako doon Tuesday para magkita kami. So, parang hindi yung malabo mangyari. So, I don't know kung anong gagawin ko, guys. Hindi ko makita yung baby ko. Ito ko magpajama. Sabi ko, magpajama tayo eh. Anyway, I will see you later. Magbihis lang ako. And, yan. Close naman yung window, diba? Ay, okay pa rin. Ako, guys. Alam nyo, nakakasad kasi magkita sana kami ni B-boy ko. Magkita kami ni Tami. Alam nyo, itong panty ko, ito yung panty na pinakamataas na panty sa buong mundo. Patungong pusod ko na. Nag-enjoy naman ako yung lakad-lakad namin ni Lloydie ngayong araw. So, yun, madalian lang nga lang, hindi lang kami nag-stay ng matagal sa mga pinagpupuntahan namin. Yung bridge, hindi kami nakapaglakad dahil ang daming tao. Grabe. Napakain ko na sila guys. So, which is good. Busog na sila, busog. Yun guys, I'm just going to edit a video and make a thumbnail for today, for tomorrow. So yun, gagawa lang ako ng thumbnail. And anyway guys, iin ko na tong vlog maaga kasi wala naman akong gagawin din. Wala naman akong kaganapan kasi ako lang dito at it's already almost 6 o'clock na. So anyway, I'm going to end the vlog. Thank you guys so much for watching and really appreciate sa time ninyo. Thank you po so much sa mga magpapa-shoutout. Hindi ko kayo mag-click. Pero, kapag mag-shoutout ako guys, doon na lang ako magbasa sa mga nagko-comment sa mga kung ano yung pinaka-last na vlog ko, okay? So, yun ako. So, yun na lang. Kapag
Kapag mag-shout ako, doon na lang ako sa mga comment section mag-shout out, okay? Anyway, thank you guys so much for watching, and I hope I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Thank you guys. Thank you so much. Bye. Good night, guys. Good night.